Yan, after po ng ating pagkikilay, ngayon po ay maglalagay po tayo ng kulay. Lalagyan po natin ng kulay ang kilay using Vijin. Maabot po siya ng mga 3 to 1 week. Pag hindi mo lang po sabunan, hindi po siya kaagad matatanggal. Kaya, let's start. Kapangit. Sa mga tamad po gumawa ng kilay araw-araw, pwede nyo pong itry ito. Kasi matagal po siyang mabura, mawala. Anong tawag dyan? Yan, depende na po yan sa inyo kung anong size yung gusto nyo. Pag ganito po, anong tawag dyan? Makapal yung kilay, okay lang po na kunin nyo kaagad. Kasi, mabilis siyang kukulay kasi may buhok. Para naman po dun sa mga maninipis ang kilay, kailangan po mga 30 minutes bago nyo po siya burahin. Para kumapit po yung kulay talaga.
Yan, magbura na, magbura. Basa nga. Ay, sa ate, wala pa man. Di ko ka-picture, ano. Sige. Ay, nabasa nga. Kailangan yung tissue basain, tapos tsaka siya ipahid. Tubig lang pong makakatanggal. Lagom. Lagom niya, dots. Ang ganda ng resulta, guys. Tignan the difference. Charang! Charang! Ang ganda po ng result. Para na akong nagtato. Yan! Maganda na ang ating kilay! Kilay lang ang maganda. My gosh, ang itim ng aking mata ay bag. Ito gan eh. Yan, thanks for watching, guys! Bye-bye!